Ito yung gawin natin intro. So, welcome to Conrad Manila. Kahit na gabi na. nasa Pasay siya. So, in this video, bisitahin natin ang Brasserie ba yun? Na sa breakfast buffet, swimming pool, lobby, and dito nagstay yung Red Velvet ng recently concert nila this year. Ang maganda dito sa amin, kanto. Corner room. Corner room. Let's go! Room tour. Si Cody. Ay! TV. Bed. Yes. Kore. Coffee. Plancha. Conrad Manila. Ang ganda ng card nila. Kanto! Ganda naman. Nasa kanto tayo. Conrad! Ang ganda dito. Corner. Ang nakuha namin. Na room. Ayan yung nasa kanto. Church. Desk. Couch. Na. Tapos yung bed. Sandito sa gitna ang ref water. At umiiyak, Cody. Look, don't kiss that room. Sorry, why are you crying? Bagay natin sa ganan. Wait lang. Shower room, malaki oh. And it's shower. Toilet. A trash. Pupunta na po si San Goku sa labanan. Kailangan ko mag-practice ng Ultimate Instinct. I mean si Kririn. Nasaan na yung noo mo, Kririn? Ito si Krilin. Si Kririn. Tomato soup and salad. Mag-breakfast sa Brasserie on 3. Tara, kain, mga gata. Sarap kaya dyan. Tingnan tayo. Tapos Mr. Vlogger. Nagpo-vlog. Ayun. Tuntawa po siya sa pagkain.
Sabi ko legit na hotel to, may bacon. Oats pala to, oats. Laking sausage. Ito yung Staycation. Para may konting video na kumakain kasi laging yung reklamon din. Antayin kumakain nila ang video na kumakain, puro lang food lang. Kinakumain na kami. Sarap ba yan? So legit tong ano, legit na buffet kasi may bake. Yun yung definition ng legit. Masaya sa oras na ganito, halos wala kang Tao, pizza mo lang. 6. Open yun lang. So mamaya mga 9 yan, ano yan? Big Punuan na. eh. Enjoy your meal. Tingnan nyo guys, banana nila. Halos walang itim. Ang ganda. Sakto yun. Meron yung Conrad nung sa likod. Ako nyo? Ay, hindi. Hindi, Yung stop today. na yun sa, ano, sa per room. Wala pa. Where are you going? We're going. We're going where? Where are they? Nasa MOA, nakalibot muna sa IKEA.